kuan sa So, kanang imong i-eat nimo ayo i-kam-kam sa diyan. so, yan na, di man kanon. Ayo ana sa kuan kay mahugaw na imong kuan. Akong, Ano yung ikaon ba ayo i-kam-kam nimo. sa akong left na kon. Kani ba ayo ibutang sa imong cellphone. Okay na pala ang tulis. Okay na pala ang tulis. Diet ko guys. Are you okay? We're having a mukbang. And there's music here. It's so fun. Kamay lang kuan. Kamay ang mga kuan nila. Ano mga Ang puto nila. people? Puto. Sa puto. Puto? Puto. Puto pa. Butang ni dili dapat na mahug. Sorry, my background is dark because kind of dark in here, but at least you can see me though. Ow. Ha? Ay, dili na gawin na. Wala sa ako. Dia po bito mo. Ikaw. Ano man na sa? Kuno makausap ka. Ha? Kuno makausap ka. Ha? Kuno makausap ka. Okay. Marami na yung mag-inusal. Pero, walang Filipino style. Pero ka lang. Sobrang. Ano lang kayo? Nasabdahan ako. Dahil mas pamagin. Ano ito yung gamit na ako? Ah! Ang phone. Ano ma'am? Ha? Ito? Ako ang phone ba? Okay naman. Ito. Bayarin lang sa
Wala pa kag isa ka puso. Ha? Wala pa kag isa ka puso. Taga ba? Apot. Pag So, You like it here? Like it, right? so we have here barbecue. And you see it, guys. Come check this place, guys. It's in Toledo. Saan itawag? Saan yung place? Toledo, lantaw-lantaw. Go check here, Toledo, Lantaw. Ambot lang ito eh. Hindi, saan siya? Saan na place ko? Pato. Hindi. Ibo, Toledo. Come here, guys. Play had ay Ibo. Toledo City. It's a very good restaurant. Oh my god. Hala ka tayo. Opo. What's happening here? Okay. Check this place, guys, on Ibo, Toledo City. If you don't know, if you don't know, Toledo is a tiny continent or a country or yeah. It's not a city. It's a country because there's no building. Wala na mo guys. Yeah, why is there a restaurant? So thanks for watching, guys. Cause I have to eat. And by the way, I can't. Wait for a minute. Okay, here he is. So guys, check out Ibo, Toledo City, and then please check this restaurant because it's so good, and I hope you enjoy it. And then I have to go now. Bye.